Good day! Welcome back again to my channel. This is your Kuya Sen again at nandito na naman tayo pang magbigay ng update patungkol pa rin dito sa Build project na ginagawa ng Duterte administration. So ngayong araw nandito tayo sa C3 Hermosa NLEX SLEX connector. Ating muling silipin at alamin kung ano na ang kanilang mga naidagdag sa project na ito. So magpapalipad po tayo ng drone. Inyo po muli akong samahan para ating makita ang kabuuan. So tara na po, let's go! We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines. In other words, we are going to build, and build. Marami na ang nagbabago, ang laki na ng pagbabago. Sa ating kapaligiran marami ang binago. Si Kuya Sen bahala, handa siyang maggala para maipahatid sa atin ang mga balita. Alam nyo ba, ang dami ng proyekto na nangyari. Lahat ay kinilusan ng kanyang mga sinabi. Kahit san ka lumingon, di mo makakaila na hindi lahat ng nangyayari laging himala. Kuya Sen, pakita mo ang magagandang kuha. Mga lugar na pinapaganda iyong pakita. Basta kay Kuya Sen ay makakaasa ka na sa kanyang mga video totoong nagbago nga. Mga lugar na inaayos, proyektong tinatapos. Manila Bay na dating madumi ay nakaraos. Si Kuya Sen ang inyong maaasahan sa kanyang impormasyon na katotohanan. Halika na kay Kuya Sen, ikaw ay magtiwala. Ikaw ay magtiwala. Sumunod sa kanyang mga video, paggagala, pagbabalita ng may halong puso. Mga impormasyon ni Kuya Sen, balitang totoo kay Kuya Sen. Isasama kahit saan man magpunta. Basta kay Kuya Sen, Kuya Sen Vlog. Tara sunod ka na dito kay Kuya Sen at manood sa mga video, sa mga adventure, kanyang paggagala. Papakita ang lugar na merong nagagawa. Maganda na tanawin at simoy ng hangin. Ipapakita ang lugar na tunay na atin at mga event at ang mga proyekto. Ipapakita niya kung ano ang nagbabago. LRT, MRT at mga extension, mga kalsadang mas pinaluwag at pinaahon. Marami pang mga proyektong papakita. Marami pa si Kuya Sen na ibabalita. Siya ay totoo at ating maaasahan. Basta si Kuya Sen ay araw-araw niyong samahan. Si Kuya Sen ay palaging nandito. Impormasyong totoo, asahan mo dito. Halika na kay Kuya Sen, ikaw ay magtiwala. Ikaw ay magtiwala. Sumunod sa kanyang mga video, paggagala, pagbabalita ng may halong puso. Mga impormasyon ni Kuya Sen, balitang totoo kay Kuya Sen. Isasama kahit saan man magpunta. Basta kay Kuya Sen, Kuya Sen Vlog. Kay Kuya Sen, ikaw ay magtiwala. Ikaw ay magtiwala. Sumunod sa kanyang mga video, paggagala, pagbabalita ng may halong puso. Mga impormasyon ni Kuya Sen, balitang totoo kay Kuya Sen. Isasama kahit saan man magpunta. Basta kay Kuya Sen, halika na kay Kuya Sen, ikaw ay magtiwala. Ikaw ay magtiwala. Sumunod sa kanyang mga video, paggagala, pagbabalita ng may halong puso. Mga impormasyon ni Kuya Sen, balitang totoo kay Kuya Sen. Isasama kahit saan man magpunta. Basta kay Kuya Sen, Kuya Sen Vlog.
And hanggang dito po muna ang ating video at inyo pong nakita ang sitwasyon dito. At sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po tayo palagi. God bless you all.